presyo ng hipon. 320 per kilo, 100 pesos sa tumpukan. Ganda ng laman ng ating mga tulingan, no? Sa halagang 160 na per kilo. Tapos yung mga purot galunggong ay 100 pesos na tumpukan. Meron din po 50 pesos. Ayan. Per kilo ng isdang tulingan ay 120. 100 pesos na tumpok, no? 5 piraso po yan na bentahan po nila ng isdang tulingan. So, at yung mga 50 pesos na kanilang tumpukan, ito po yon. Meron po mga bakoko na maliliit sa halagang 50 pesos. Sapsap 50 pesos, no? Sa leginto, sa halagang 50 pesos na tumpok. Meron na kayong isdang maipapangat o maipapaksiw. Dito yung mga bangos na per kilo ay 180. Tapos mga isdang bitilya 130 na per kilo. Boss, good morning. Magkano yung labahita? 150. So yun po yung presyo ng isdang labahita natin dito. Shout out po. Gandang umaga. So yung mga presyo ng kanyang gulyasan na maliliit ay 80 pesos na lang po dito ang per kilo. So yung mga per piraso po ng mga bangus ay 150, 160. Magkano po per kilo? 200 ang per kilo. Hello! Good morning, good morning, good morning everyone. Tayo po ay nandirito sa tumpukan po ng mga isda at mag-a-update tayo ng kanilang mga presyo at latagan at mga ibinebentang tumpukan dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan nyo pong muli na maiikot kayo ni Boss Lando Explorer dito po sa kahabaan po ng tumpukan. At talaga na nga naman ay sulit na sulit mabibili ang kanilang latag ng isda. So tara, let's go. Ito po yung kanilang mga ibinebentang tulingan dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito yung mga binebenta na tumpukan ng tulingan. So alamin natin yung presyo ng tulingan na ibinebenta. Ito po yan, no? May 7 piraso na yung mga bibili nyo pong tulingan dito sa tumpukan. Ito balikan natin. Dito muna tayo sa presyo ng hipon. 320 per kilo, 100 pesos sa tumpukan. Boss, magkano yung tumpukan ng tulingan? Ayun, 100 pesos, no? Madami na. 7 piraso na kanilang bigayin sa mga mamimili. 100 pesos. Eh, dyan sa malaki, magkano? 160 kilo. Ayun, 160 na per kilo ng ano. Shout out po, good morning. Ayun, shout out. Ang ganda ng laman ng ating mga tulingan, no? Sa halagang 160 na per kilo. So ito po yung laman. Pakaganda at masarap na gataan yan. Ganda-ganda ng laman ng tulingan, no? Sa halagang 160 lang po ninyo mabibili ang per kilo. Boss, thank you. Salamat. Dito may mga tumpukan din, no? Dito ang naging tumpukan po ng bentahan nila ng isdang tulingan at gulyasan. Ito po yung 100 pesos, madami na. Gulyasan at tulingan sa halagang 100 pesos na tumpukan. So dito tayo sa mga gulayan na kanilang ibinebenta, no? Shout out po.
So ito yung mga latag. Shout out sa ating kaibigan na si Gandara. Gandara, shout out sa iyo. Kapag babalik sa kanyang tindahan, no? Ayun, shout out. So, magkano repolyo mo ngayon? 100 pesos na per kilo ng repolyo. Eh, ang luya? 180 ang presyo, no? Ng kanilang mga bentanang luya. Eh, yung carrot na maganda, 60 pesos na kilo. So, mababa na po yung bentahan nila ngayon dito ng carrot. Na murang-mura na po. Tapos yung mga ito, 20-20. Yung mga down-down, 10 piso pa rin. Ayan, 10 pesos po yan ha. Mga down-down po na inyong mabibili. Saluyot, alugbati, talbos, kangkong, at malunggay na masarap na ihalo sa gata. So, saktuhan yan, no? Dito sakto na meron kayong mabibili mga isda at saktong-sakto mga pansahog po ninyong mabibili rito sa Malabon Fish Market na mga gulay. So, shout out! So, thank you ha, salamat. So, shout out sa Family Panganiban. Shout out po, Family Panganiban. Natuloy ba? Natuloy na? Kaya siguro ka nagkasakit. Salamat, thank you, thank you. Salamat. So, tuloy-tuloy lang po ang ating pag-update sa kanilang mga latag na mga ibinebenta sa ating mga kababayan o mga mamimili. So, ayan po yung mga gulay po nila sa halagang 50 pesos, 20 pesos ay meron na po kayo mabibili at sakto sa inyong mga isasahog sa mga ulam. So tawid tayo rito sa bentahan ng mga malalaking gulyasan. So sa mga presyuhan ay murang-mura at napakababa na, no? So dito yung mga presyo nila ng mga isdang gulyasan ay 130 na lang po ang per kilo. Yung mga bangus po doon ay 100 pesos. Sa galunggong ay 50 pesos na tumpukan. Gulyasan 130 na per kilo. So yan po yung mga presyo, no? Tapos yung mga purot galunggong ay 100 pesos na tumpukan. Meron din po 50 pesos. Ayan. Para di mo vlog yung mukha nito. Ayan na. Ayan na siya. Yun, nangiti na rin siya. Oh. Nangiti na. Oh. Ang ganda na ng ngiti niya. Oh. Nangiti na si Pogi. Shout out sa'yo, Pogi. Thank you, thank you. Dito po ang mga per kilo ng isdang tulingan ay 120. 100 pesos na tumpok, no? 5 piraso po yan na bentahan po nila ng isdang tulingan. So yung mga galunggong po natin ay 50 pesos na tumpok. Dalagang bukid 50 pesos. Ang gulyasan po natin 120 per kilo. May tumpukan din po sa halagang 100 pesos. So dagsang-dagsa po dito yung gulyasan at mga tulingan na kanilang ibinebenta sa ating mga mamimili. At talagang sulit panalo ang kanilang mga latag. So 50 pesos sa latagan po ng isdang kabase. May dilis din po. At yung mga 50 pesos na kanilang tumpukan, ito po yon. Meron po mga bakoko na maliliit sa halagang 50 pesos. Sapsap 50 pesos, no? Shout out po nanay, good morning. So yan po yung mga latag nila, no? Sa espada po na magkano ang per kilo? 180 ang per kilo ng mga espada, no? Tapos dito naman po tayo. Nay, good morning po. Ito naman po yung mga... Sige pa nay, salamat po. So dito yung mga sariwang salay ginto sa halagang 50 pesos na tumpok. Meron na kayong isdang maipapangat o maipapaksiw. Murang-mura po sa 50 pesos, no? Tapos kabase, lapis. Ayan, yung mga tumpukan po natin na inyong mabibili.
Wala, 50 lang yan. So, binabaybay na po natin itong mga latagan po nila dito na talagang mura, no? Yung mga tumpukan lang po dito ay 100 pesos. Yan po yung mga isdang tulingan pa rin po. Sa pagdagsapon ng mga isdang tulingan, no? 100 pesos lang po ninyong mabibili rito ang mga isdang tumpukan. So, galunggong. Ang ganda ng galunggong nila, oh. Ang mga per kilo dito ng isdang gulyasan, 150 per kilo. May tumpukan din po, 3 piraso, no? 100 pesos, oh. Dito yung mga bangos na per kilo ay 180. Tapos mga isdang bitilya 130 na per kilo. Boss, good morning. Magkano yung labahita? 150? So yun po yung presyo ng isdang labahita natin dito. Nagtinda ba si Ate Pam? Ay, hindi. Tapos dito naman yung tumpukan ng burot galunggong sa halagang 100 pesos po na tumpukan. Meron din pong 50 pesos. Napakasariwa po yung mga burot na inyong mabibili. Oh. Madami na po yung tumpukan sa halagang 100 pesos. Ito po yung mga hasang niya na talagang sariwang sariwa. Ayan. Hasang po yung pinakita ko pero ito po yung mga bahagi ng galunggong. Burot galunggong sa halagang 100 pesos. Tumpukan. Tapos ito po, no, 100 pesos na tumpok. Boss, tuloy yan sa dalang. Sariwa. Kahit sa bawat boss, walang problema. Alright, tawid tayo dito sa kabilang side na kailangan maabutan pa rin natin kasi unti-unti na sila mga nagliliquid ng kanilang paninda, no? So yan po yung mga presyo ng mga bangus dagupan. So kagandahan po kasi dito sa kanilang latag ay meron na po mga presyo, no, na nakikita nyo po sa aking pagbablog. Ayan. Tapos yung mga isdang sagisi po dito ay 160 na per kilo. Tapos 130 po sa mga isdang dorado. Boss, magkano po yung presyo ng labahita? Ay, 100 pesos na lang po, no, na pamperito ng labahita. So yan po yung update natin. 160 pa rin po per kilo ng isdang sagisi. Boss, thank you ha. Salamat. Paligpit ka na, Kuya Warren. Kinuhanan ko na lang muna ng video. Kuya Warren, thank you. Dito ang mga presyo, no, ng bentahan ni Nanay Noemi. Shoutout po. Gandang umaga. So, yung mga presyo ng kanyang gulyasan na maliliit ay 80 pesos na lang po dito ang per kilo. So, yung mga per piraso po ng mga bangus ay 150, 160. Magkano po per kilo? 200 po ang per kilo. So, yun po yung update natin sa kanilang mga latag ng isda dito po sa Malabon Fish Market.
So napakadami at talagang sulit. Madami sa mabibiling murang halaga, no? May mga tumpukan po tayo sa 50 pesos, 80 pesos, 100 pesos na mga tumpukan po ng isda na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So anyway, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga viewers po natin na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. Shout out po sa inyong lahat. At sa mga masisipag natin na dumarayo at nakikita-kita kami ng mga ating mga manonood o sumusubaybay sa vlog ni Boss Lando, no? Shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.